Cuman. Kapoy naka-og karate o dula ray mo ha. Ate Prians na siya, Ate Prians. Ang bad ka lang ni Jan. Nga naman. Sing kaubo. First, please. Boy, dito sa mo buwan. Kuya. Uy, ara, uy, ara. Dere. Uy, ara. Si Ariel ni kaon og obe. Kay digutom dagoy ni. Mana ko attendance. Mana ka attendance? Oh. Tadi ke ikutan. Subod gabi mga alas 8 pasada mo do. Ano kayo sa yung patubo na yung City. Og pilay edad. Day. Wa mo nang putli. Ana, iya tubang dito ang yuki. Ito mga tiin. Ana bili na mga tiin. Paligo na siya. Tutlayan na. Medyo abot na din eh. Loko-loko na. Action magkulot. Ako anak ka rin lang. Nasiban din ang minuto. Kana kami may sudlay na. Basta pagpaligo shampoo kami. Kapuyan tao na Ganana kani siya ipaputol lang kuno niya para pamubo lang yung buhok para sayon ko no. Pero pag yun mo putla pa, hindi na pod. Sige na. Ma. Pareha to kusga. Nay. Isip ko ng tiin. Isip ko na yung tiin, babe. Balik ko no, day. Balik ko no. Na, kikik ko no. Good. Sige, go.
Rian, dito na ka. Wait, tatay. Sige na lang kung dito. Uy, tapos na. Ikapoy na ka. Dito ka, okay na kayo mo. Quit na mo. Sige na. Tuwagan is Gia, oh. Yan lang. So, ang inyong ang atong i-practice din dili kay diri ra ta man review ana no. Review ninyo na sa inyong balay. No, puntang sayo. Pag human ninyo kaligo, stretching. Ayaw nga mag-stretching pag human maligo. Okay? Ligo, pag human kaligo, stretching. Then review. Review. No? Kung naay stances nga di ka sure, then naman tayo kuwan. Ibuhatan nyo na lagi, ikulang pabuhat anang ato ang visual aid. Isa may nagkopya. Ang mga daan na nagkopya lagi. Diba, gingan ka mo, you have to bring notebook. No? So tomorrow bring your notebook and then pag abot diri you copy. And before we end the summer, na mo exam. And then ang examination plus ang performance, that will be your passes for the continuance of your training by the month of June. Okay? So, para pagka-June, alangan, pagka-June, mubalik na punta. Discuss itong i-discuss na ito sa summer. Muratag plasa nga upaaron, balik-balik. No? Para pagka-June, dito ng klase. Ang among martial arts dili, it's not like sa martial arts sa una nga ito anara sa tabi-tabi ba. At dura kami sa una may practice ilalong sa kahoy. Ug ang balay na ay bungon, ano ba? Na ay ilalong sa balay. At dito diri na ako taon, kaya kayo diri. So ibahin natin ang ato ang discussion sa martial arts. Ang martial arts na to, this is an academy. Dili is an academy. No, Bayawan Martial Arts Academy. Meaning, examination, Studying your martial dunay arts. written, Mas chok mo dito. dunay practicum before you will be elevated. Yung study? Hindi ka exam. Pag umas exam, practicum. Practicum meaning itong drill. No? You have to close your eyes. Go to the tree. Never to key. Then you open your eyes. Pag ana, ang uban, padulong dito. Balik padulong dito. Or you have to do it by group. Then you are not allowed to look left and right. You have to look straight. You go to that. One. Ang iban. Talang-talang, lumupya. Okay, the same sa eskwelahan. Basta ngalan, kupyahon. Okay? So, diri, naata, ditchok ko ta. Ako nang i-prefer din na. Dili, i-exempt na ito itong mga gagawin bata. Kaya bisan sa ilang ngalan, ikay kayo mahuman. Kunang kamura, ipa-attendance na ito. Sila, i-exempt na ito. Kaya maurot ang oras o sinulat sa ilang ngalan. No? While practicing. So, kamo. Ayaw mo ba ito? Tomorrow, bring your notebook, bullpen, notebook, copy. Sabot. So tomorrow, I'm going to check that one. Kung wala, aliti ha. Kung wala bullpen, 25. Alangan, magdala kayo notebook, na wala bullpen. Sabi na ninyo. Tulungan na ka, sir. Okay lang. Picture nyo, high-tech naman ba? Wala kayo notebook, sir.
Pero pag exam, sige, dadala cellphone. Ha? No. Good to that, kapasir. Anak ito. Okay? Tayo naman na kayo. That's this pag-memorize mo sa table of element. Diba? So tomorrow, kinanglang pag-abot dire. That's why do not tayo magpuso meditation because you have to reflect kung saan man itong sa kahapon, kung saan man itong nangagi na inutong gano'n and then refresh ka. Ready for a new day. Okay, review din mo ito. Kaya na pag gyako ka lamang, isa gyako chuki. Gyako chuki is reverse straight pan. Unsuki. Unsuki is lanspan. Maana din na tanan. Okay? Tono, sigiri, mawasigiri, ponti. Maana din na. Yung mga ito mag-Japan ha, amoy na po. Mawasigiri! Ano na po, unsa ka? Nausun ka ka? O at least nakakay. Nakakay na po. Joy! Mamuha ka tanan dito. Abi ni mo. Magkasiwa? Joy! Abi, punong siya. Pagkasaw, nataw ka. Bahala rin ka dito. Diba? Okay? So, the longer you practice, the stricter, diba? Maka-stricto ko. Even the senior, kami mga seniors, grabe nila nagian. Ipadukduk pa natin lang kapot din sa pader. Wala pa mo kita, no? No. Part of punishment na nila. Nga kita may mabinipitan, ako sila. Sila, before mga atomic tournament, hindi nila, left, kamot, buk-buk kaya tanan. Pagkabot dito sa tournament, balik na nila na kung kamot. Hindi na gawin. Wala ko may kaya na. Makagi pa tayo na. So, anak-anak Buddha at kape. So, ano na pa kung yung kamot? Lupol. Hindi na eh. Manaw, kung bago na mo, nangyayari mo ito gawin na. Pangan. Pangan. Part sa conditioning sa lawa. Tinagay uban, ikaw po na, huy! Oh, boy! Balik ko dito pag gano'n. Why? Tapos ganda, pag gano'n. Suga dito kayo. Boy! Hindi ka pag gano'n siya. Diba? Ikuhin ko. Ikuhin ko na natin siya. Suga dito. Ano man? Bukat na sa gamot. No? Na-practice ka. Yung mamod mo na practice pag ano, ito ito mamod. Yan. Yan, di ba? Okay. Tomorrow, don't forget your notebook. Otherwise, balikin natin. Ang mga bato, sino ko ka nabili? Okay? Ha? This is an academy. This is not karate sa Pilipinas. Oh, ito na. Pagpungun. Tabi-tabi. Oh, this is an academy. Bahin natin ito. Okay, maybe by the near future, we will change the name to Bujurio. O Bujukay. Bujukay. Kaya siya o Bujukay katunggaan na sign. Paano rin sila relative. No? Kita ito founder sa Chutukan, seniors. Ha? Oo, wala din rin, no? Sige. Okay. Patay. Sige. Huy! Sige, sige. By the way, si Sir Erving ninyo, ha? Wala ko, over siya.
Na NWF niya na may Muay Thai ini DPS abis ka na tumuas nakabang pero walay Muay Thai o na Muay Thai niya gamay ra iya ko nang binaglaan mo asito sa siya kung gamay ka no nagulan man Uy! Ri! Ri! Sa inara. Ugma, isuron ako.